to Ilocos Norte, guys. There we go! Wow! Ilocos Norte! Kita nyo ba yan? Ilocos Norte, guys! Alright, first time ko dito. So, thank you Lord. Another experience na naman. So happy. So happy talaga. So, maraming salamat po sa biyaya na binibigyan niyo sa amin araw-araw. So, makabisita po dito sa Ilocos Norte. Yan. Papahinga muna tayo guys. So, kita-kits na mamaya. Update ko kayo. God bless!